Napakadilim, tapos umaambon. Susme. Oh my gosh, Arlette. Let's go. Buhat nang masubukan ko mag-solo ride nung pandemic, ngayon lang ulit ako sasama sa group ride. Tagaytay daw. Good morning! Ride out kami dapat ng 4 AM, kaso umuulan. Hindi kami makarating sa meetup place. Stuck na tayo dito. So, di kami makaalis dito. Lakas kasi ng ulan. Mag-aalas 7 na. Nasa coastal pa lang kami. Umulan lang talaga, kaya late yung take off. May dalawang pwedeng daan pa Tagaytay. Una, itong dinaanan namin, Aguinaldo Highway. Pahon pero gradual lang. Yung pangalawa, via Nuvali, Marcos Mansion, Kambal na Ahon, Repal. Okay doon kasi hindi daanan ng sasakyan, looban. Kasi hindi mainit. Kaso, ahon yun. Ito, hindi. Kaso mainit, tsaka maraming sasakyan. Kaya okay lang tuunin kapag madaling araw. Pagod na ako. Wait lang, mamaya na ako mag-explain kapag flat na lang. Init pa. Morning, Diggs! Wonderful! Grabe! Init! Divine Mercy Parish daw. 1 kilometer. Para mag-elevate tayo. Nag-side trip muna kami sa Divine Mercy Parish. Yung daan dito yung favorite ko kasi mapuno, malamig, tahimik, walang masyadong sasakyan. Rinig mo yung kaluskos ng hangin, mga dahon sa puno. Ang sarap nga lang ng hangin. Ahon pala pa. Divine Mercy Parish. Gulat ako. Hindi ako nakapag-shift ng maayos. Ay, pero ang ganda. Shh. Balik mo ang budol ni Ma'am Diego. Gulat dun. Gulatan. Pero maganda. Ganda ng lugar. Tas, malamig papunta dun. Paglabas lang ulit dito, mainit na. Yan na. Aguinaldo Highway ulit. Tara ulit. Hi! Hello! Good morning! Busy, no? Kala mo, mimili eh. Bibili. Hi, Kino! Hello, welcome to the Arlette's vlog. Dami sinabi. Kala mo totoo. Yung isa hila lang eh, hindi tulak eh. Yun yung maganda kapag may matinong grupo kang kasama. Kapag parang ayaw mo na, may magpupush sa'yo figuratively and literally para wag kang sumuko. Kasi
yung first ride ko. Sa Cebu yun kasi na-relocate ako sa Cebu dati. Sumama ako sa ride. Ahon pala yun. Busay ata. Tinulak din nila ako. Tapos ayoko na. Gusto ko nang bumaba ng bike. So tutulak na lang. Kaso tuwing hihinto ako, hihinto rin silang lahat. So parang nakakahiyang huminto. So push pa rin. Guys, ganito, pang mga nagtatagaytaya, tandaan nyo. Along the way, sa right side nyo, pag una nyo nakita yung pine tree, ibig sabihin, malapit na. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang, nandun na yung rotonda, okay? First time sa Tagaytay. Ayaw na niya magsalita. Comment daw. Na-stay sa first time. Joke. Hindi na siya nagsalita. Oy, Albert, natuloy na after 1 year. Nol! Ano na nol? Nol! Niyaya niyo sila, 1 year na tuloy. Advice pa yung dala ko, men. Ano ba yan? Hello, Tatay. Kung naalala nyo, si Albert yung nakakilala ko sa Luneta kasi may ride sila dapat pa Tagaytay, pero dahil late na sila, niyaya ko na lang silang sumama sa amin sa Wawa. Since yun yung first time ko sumama sa TDP, wala akong kakilala. Si Nol wala eh. Sabi, dapat nandito siya eh. Lula Mars TV, ano na? Ayan na sila! Congrats! Kamusta na? Kaya pa ba? Ang saya. Dahil hindi ako nagtulak. Ayun! Goal, hindi magtutulak. Okay lang naman magtulak. Okay lang magtulak basta ng bike. Pagdating naman ng Tagaytay, ang dami ding tao at saka traffic sa buong area. Sarado din yung mga view decks. Para tuloy siyang long ride na bike to work yung feeling. Tapos tanghaling tapat pa. Pero, ginusto ko to eh. Yahoo! We're here! Ang init lang sa likod, parang sinusunog yung likod ko, shit. People's Park in the sky! Ang dami nga lang tao, daming kotse. Mula taas, pababa. Tapos sa gilid, dami rin ito. Hindi ka makadulot yung pedal sa taas eh. Oo, pag nahinto ka, tulak na. Kasi maraming naglalakad, maraming sasakyan, maraming motor, maraming lahat. Tulak girl na ako! Ahon nga eh! Dito yung People's Park in the sky. Tapos ito na kami bababa. Revpal na Valley. Sayang yung safeguard ko. Ay, grabe! Ayun, lalo na yan. Nakakasilo, parang Parang na-tide yun Pang commercial ata ng Tide yung ginagawa nila eh. Kano? Naantay namin yung si Sir John, pati ibang kasama. Kasi bumaba muna si Sir John kasi yung isang kasama namin nagsuka na sobra ng kinain. Yun, huwag kayong masyadong kakain pag ahon Patagaytay, yung Aguinaldo Highway, mahabang banayad na ahon lang yun. Pero pagdating ng Silang, yung malapit na mismo sa Tagaytay, tapos sa mismong Tagaytay, pag pupunta kayong People's Park in the Sky, medyo matataas na naahon yun. Kaya mabagal ako sa ahon. Kahit kaya kong sabayan, ayokong sabayan yung pacing ng iba kasi sasakit agad yung legs ko. Gusto ko yung sariling pace ko lang. Tapos antayin na lang nila ako sa taas. Oh well. Ngayon, hindi na mainit. It's 3 o'clock. Hindi na talaga kami kumain. Hindi na nag-lunch. Tuyon-tuyon na rin yung labi ko kasi hindi pa ako nakain ng tubig.
Actually, bibili na akong tubig. Parang training ride to rather than chill ride for us. Grabe! Ganda! Lusong kami sa Revpal mula Tagaytay. Grabe, ni-imagine ko palang naahunin to. Nasusuka na ako. Pero gusto kong subukan next time. Magpa-practice muna ako sa Antipolo umahon though for now. Ang daming tao dun sa may KOR, so dito na lang ako non-stop po. Pababa na kaming Nuvali via Revpal. Ang saya ng ahon, ang tarik lang. Kaso, mali yung hinintuan ko kasi wala na akong buwelo. Ayun sana para ahon na lang. I mean, lusong tas ahon na lang. Kaso huminto ako, so aahonin ko yon. Okay naman yung lusong, pero hindi kayong makaka-all out kasi may mga sasakyan, and then anong tawag dito, blind curves. Irresponsible yung sa tingin ko i-all out ko na mabilis. Blind curves hindi ko makikita kung may paparating kahit na sabihin nasa linya lang ako. It's irresponsible, I think. Lunch at 4 o'clock. 4 p.m. kami magla-lunch. I'm so excited. Ikaw lang. Wala, ngayon pa lang yung lunch natin. Ngayon pa lang yung lunch na. Nag-brunch kami. Ay, yung dalawa. Tom Jones na. Ano na, null? Null! Busog na naman ako. Shit. Ako na mag-bike. Naantok na nga ako eh. Ganyan talaga eh. Kabagong kain. Magkaalas. Kayo bago mag-ride? Ako hindi. Seryoso. Mag-aalas 5 na lulusong kami. Cambalahon. Tapos Marcos Mansion, Nuvali. Flats na yun. Okay, tara na. Ride up! Alagay ko, alas 9 na ako makaka-uwi. Tingnan mo, ang ganda naman ng view eh. So, sulitin na natin. Nandito na tayo. Pag may nakikita akong paahon, gusto kong nag-ring ng bell. Tapos nag-wave, nag-hi. Kasi, yun na lang matutulong ko sa kanila. Ma-encourage man lang sila doon. Nag-give up yung camera. Masasaya lusong na to kasi kita ko yung dulo kaya hindi nakakatakot. Yeah! Oops, rough road. Ingat. Yes, we're in Nuvali, but Nasa 140 kilometers yung ruta, round trip. Kaya careful ako kasi baka maubos yung energy ko sa mga ahon. Tapos masyado na akong pagod para makauwi. Siyempre, at the end of the day, uuwi pa rin tayo. Rest back na lang tayo next time.
Pauwi na ako. Isa na lang ako kasi nag-iwahiwalay na. Hinaantok na ako. Tinatamad na ako.